So balbalasang 10 kilometers more sa Legseg 33 Kagaluan Junction 63 Tabuk City, layo pa. Sige po, thank you. Sir. Alright guys, nakita na natin yung boundary. At sabi ni Kuya, mayroon daw rough road pa tayong madadaanan dyan, pero hindi naman siya sobrang haba. Oh, pwede rin kaya tayo dyan matulog, no? Mga ganyan. Pinatay ko na yung makina ng ating motor. Kasi pababa na daw to, literal. Lamig. Kalamig naman eh. Oling Bridge. Ito na yung mga bahay-bahay. Nakita ko na. Unang bahay, Bao. Pangalawang bahay. Pwede ako masyadong nabingi dun, ha. Pangatlong bahay ginagawa. Ang laki. Pangapat na bahay. Oh, marami ng bahay dito. May mga bagong ginagawang bahay. Ah, ito na natin yung balbalasang. Wait for me daw. Awa lang. Ayun. Kakarwa si Kuya. O yung aso, o nag-sunbaiting. Paano di magsa-sunbaiting yan? Ang lamig-lamig dito. Pang ilang bundok na to, tinawid natin guys. Nabilang nyo ba? Nabilang nyo ba kung gaano karaming bundok ang tinawid natin para lang marating ito? Dahil ako eh, hindi ko na mabilang. Ganda ng daan. Balbalasang Elementary School. Pababa dyan. Grabe siguro ang sobrang lamig ng tubig niya, no? Ganda, oh. May konting ambon. Paambon-ambon siya. Hindi ko lang talaga ma-imagine kung gaano kalamig yung tubig na yan na nanggagaling sa bundok kung saan tayo nag-drive kanina. Nagyeyelong tubig.
Camping area daw oh. Kung may camping area dito, dito tayo magka-camping. Problema na lang ano, parking area. Saan tayo magpa-park yung motor? Napaka-solid ng ranch na to, mga brother. Nakita kong paskil dyan tungkol sa campsite, campsite area, parang gano'n. Hindi ko lang alam kung saan. Kung ito naman, hindi naman siya mukhang campsite eh, mukha siyang school. Wow! Grabe ang lamig! Ang lakas pa ng hangin! Woo! Naloko na! Maatop Bridge. Maatop. Maatop Bridge. Diyos ko Lord, napakalayo pa yung akyatin natin. Akyat ulit tayo dyan pala. Napakaganda rin ng daan. Mapagpapabilis tayo ng konti dito. Uy, bayawak yun. Nakita nyo ba? Uy. Ah, may falls. Unexpected tong mga pinapakitang view dito ah. May falls. Oh my Lord, ang lalim pala nito. Ang epic naman ng tulay na to. Tara, silipin natin sa kabila. Napakalamig ng tubig niyan. Napakalamig. Dito pa nga lang, hangin pa lang itong tinutukoy ko na to. Napakalamig na eh. Paano pa kaya yung tubig? Di ba? Si Dominar doing good. 2 thumbs up, buddy. Nice ride, Dominar. Tara na. Nalibang na ako masyado dito sa tulay na to. At saka sa magandang tanawin ng ilog. Mga gabi na tayo, mahirap na, tara na. Nabubudol na ako masyado ng mga tanawin dito eh. Masasabi ko lang maganda dito sa Walbalan. Alright, good luck. Akyatan ulit. Panibagong bundok. Panibagong pagsubok. Let's go. Nalinis yung daan, di ba? Woo! Wow! May epic ng bundok na to, di ba? Dinadaanan natin sa gilid. Solid na view ng bundok. Tapos sa baba niyan, sa kaliwa, yun yung sinasabi ko, yung ilog. Sinusundan lang natin. Majestic Mountain. Di ba?
Napapansin niyo ba yung usok doon sa gilid ng bundok? Ewan ko kung nakikita niyo, ha? Pero mayroong usok doon. Hindi ko alam kung sinasadyang sunugin yan. Pero paano naman siya makakaakyat dyan sa gilid ng bundok na yan, di ba? Ano yung unggoy para umakyat doon sa gilid ng bangin? Parang umuulan sa baba, ha? Ba't nakakapote sila? Patay tayo dyan. Paktay tayo diha. Ba't nakakapote yung mga nakamotor? Okay, may gasoline station dito guys, ha? Okay, hindi ko mapigilang mapatigil dito sa ganda ng part na to. Ewan ko kung nakikita nyo sa GoPro camera to, ha. Itong natatabunan na nalalagyan ng fog na yan ay meron pong falls na napakataas. Grabe yun, napaka-majestic din ng bundok na to. Kanina pa natin dinadaanan to, like literal na gilid tayo niyan, ilog na to. This is a gorge. Itong dinadaanan natin. Yung mga fog na kumukuha ng tubig doon sa falls, oh. Tapos ibabagsak. Baka may kaya nag-iigib yung mga yun dahil gusto akong habulin. Ayan, maghabulan tayo. Eh ano, maghabulan tayo. Gusto nyo akong bagsakan ng ulan na yan. Naloko na. Naloko na. Kinausap yung ulap. Ayun, umuulan na. Kaya pala nakakapote si na kuya kanina. Teka lang. Magkapote lang tayo. May hindi birong ulan yung susungin natin dyan sa taas. Oh wow, nakikita nyo ba to? Sa daan mismo dadaanan natin, falls. Ay, targis. Ayan tayo, dito tayo. Incredible, mi amigo. At makikita nyo ba yan? Gano'ng kataas yan? Babaan tayo ng solid na mga bato hanggang sa taas. Yeah, boy! Solid ka! Tapos yung falls na yan guys, yung babaan niya mismo, yung tabi niya rather, ay isang community. Napaka epic tong community na to. May sariling falls, di ba? Wow. Nagulat ako. Biglang may tumambad na falls. Manghang manghana ako sa falls na nakita ko doon kanina. Ito pala, may madadaanan tayo. Napaka epic banda dito. Woo! Thank you, Lord! Cordillera, you're the best! Binwaan Bridge. Paano di tatagal ang biyahe natin, eh? Puro tayo tigil. Eh, paano di titigil-tigil? Ang gaganda ng mga tanawin. Ito guys, subukan kong i-dip yung daliri ko dito. Tignan natin kung gaano kalamig yung tubig na yan. Ha? Galing bundok yan! Dito, subukan ko. Wow, malamig na dito sa labas, ha. Sobrang lamig na. Tapos ilulublub ko yan. Tingnan natin gaano kalamig to. Kaya lang. Grabe. Wow, solid. Ah.
Ay, gulay. Ubod ng lamig. Grabing nagyayelong tubig. Hindi pong pag dito ka nakatira, hindi ko maliligo ng ano, yung tipong antayin mo pang mag-summer. Bago ka maligo, unless kung magpapakulo ka ng tubig. Di ba? Pero kung ganyan ka maliligo, no way! Diyos mio, garapon! Abay, manigas lahat ang parte ng buong katawan mo niyan. Good afternoon, guys! Surprise! Siguro pag nakita nyo sa camera tong falls na to, ay hindi nyo masyadong ma-appreciate dahil parang ang liit niya tignan. Totoo po yung nakikita natin na yan, ha? Time check 4:25 ng hapon. Paggabi na. Grabe, paano hindi tayo gagabihin kung ganitong nakikita kong mga view? Di ba? Kung baguhan ka sa daan na to, makapatigil ka talaga dito. Hindi lang 30 minutes, baka isang oras pa. Sa ganda ng tanawin na to. Parang siyang Jurassic Park pag tinitignan mo dito lang. Babalikan ko tong community na to. Magtanong lang ako kung anong pangalan ng community. Ayan na siya. Ayan na siya. Napaka solid mo. Babalikan kita, promise. Let's go. Taas ng community nila, bundok din yan. Yatnaga na, barangay na tayo ito eh. Bulalayaw. Bulalayaw, Balbalan. Ah. Yatnaga na, G-Falls na ito. Pilas. Pilas? Thank you. Pilas Falls pala pangalan, guys. Yung falls na yun. Pilas Falls. Sayang walang accommodation dito, no? Napakaganda pa naman ang lugar. Umakyat ulit tayo niyan. Parang nararamdaman ko medyo manipis na yung hangin dito eh. Ah, super foggy na. Mga brother, napakadilim na. Hindi natin makita halos yung dadaanan natin dito. May pakyat pa. Focus lang tayo sa daan, focus. Maliwalas na ng konti. Oh, may bahay dito, seryoso. Pinakatuktok na ata 'to eh. Huh, grabe 'yung lamig. Buti na lang maiksi lang 'yung part ng halos zero visibility na fog doon. Siguro may isang kilometro lang yung mahigit. Tapos ito, kabahayan na ulit dito. Sa kabilang side naman to ng bundok. Ah, shit. Mas malamig pa to kaya sa Baguio eh. Ah. Grabe, no? Yung mga barangay dito, tignan nyo yung mga barangay. Barangay ba ito o poblasyon? Parang may mga matataas na mga building eh.
Baka ano na ito na nga yung Balbalan Sentro. Tanungan natin sa unahan kung yan na nga yun. Kasi parang may tower pa sila dun eh. Tapos mayroong parang 4-story building or 3-story building. Inisip ko ba kaya na nga yung poblasyon ng bayan ng Balbalan. Balbangkal, Tabok City. Ha? Saan to? At, hello po. Ito na po ba yung sentro? Ay, ito. Ito na yung sentro? Ayan lang, guys. Ito mga ganito. Actually, madudulas yung mga ganito eh. Patay tayo dyan. May humabol pang rough road dito ang ganito eh. Bili tayo ng tubig. Oh, ano to? Ah, ito yung mga iba pang mga establishmento since sentro nga ito. Kung mapapansin nyo, yan na nga yung ano, parang market eh. Negos Market, Center pala, Negos Center. So parang ito yung parang market nila. Ang tunay na adventure, ito na, gabi na. CRF 150. Manda ka sa akin. Bibili na kita. Pinakataas na bundok na to. I mean, pinakamataas na part ng bundok na to. Ano ba yung plano na ito? Diyos mio, karapon. Grabe na yun ah. Ang taas na natin. Napakataas na natin. Oh, grabe, foggy palit pala rito. Kung napansin nyo kanina, paakyat ulit tayo. Ibig sabihin, mataas na part ulit ng bundok, kaya tuloy foggy na naman siya. Diyos mio, garapon. Diyos mio, garapon. Foggy! Balantoy, Balbalan, Kalinga. Wala, umuulan na ulit dito. Nandito na tayo sa bahay ng Pasil. Itong bahay ng Pasil pala na to, ito yung babaan. So wala nang masyadong ambon dito. Yung Balbalan, yun na yung pinakamataas na part ng bundok na to na tinawid natin. Yung kaya dun umuulan dahil sa siguro sobrang taas na rin yung lugar. Matindi yung fog dun, di katulad dito na ito, babaan na kasi to eh. Babaan na siya kaya medyo okay na yung panahon. Medyo may konting ambon pa rin pero hindi katulad dun sa taas.
Hindi ko alam kung gaano pa tayo kalayo talaga, kasi low bat na rin ako. Low bat na yung cellphone. Wala na tayong time para magpa charge pa dyan, dahil lalo lang tayong gagabihin. Oh, naloko na. Buti na lang matigas din yung pagkaka-roughroad na ito. Maganda to. No problemo, amigo. No problemo. Mga gantong roughroad lang, okay lang tong ganto. Matigas, hindi loose yung buhangin, yung mga bato. Wala kang kailangang isipin ganun. Hindi katulad nung mga ibang mga roughroad talaga na yung gulong mo pumapaibabaw lang. Naglalaro na lang dun sa ibabaw ng mga bato na loose. Nakakatakot yun. Ito mga barangay roads na to. Ang kikipot na. Pangalawang rough road to. Saan ba dapat tayo? Balbon. Wait, ito na tricky rin to. Matigas yung ano niya pagka rough road, kaso dinadaanan siya ng tubig. Okay lang, yakang yaka yan. Whoops. Ibang mahaba-haba rin pala tong rough road na to. Are we even on the right track? Sa tamang track ba tayo? Seryoso, ito ba yung main road? Or maybe not. Magpapakahirap lang tayo dito. Matama eh. Ito nga yung main road. Makikita ko na yung sementadong daan. Tapos din sa wakas. Limuod Bridge. May kainan naman dito. Tabok! Pakaliwa! Thank you. Super majestic din ang daan na to, di ba? Ganda ng view, guys. Ganda ng view. So ito na, literal bababa na tayo. Bababa. Actually, kanina dapat tuloy ko sa Bontok eh. 'Yun yung plano kong kakayanin pa. Pero I mean, kahit ngayon, hindi na rin kakayanin yan kung itutuloy natin yan. Pero kung let's say mas maaga tayo, may option tayong ganun, pero hindi ko pa rin siya iti-take back, kasi meron tayong isang daan na dadaanan pa. At yung dadaanan nating daan na yun ay epic. Hindi ko pa nadadaanan yung daan na yun. Kaya nag-decide ako na bumalik ng Tabok bukas. Ay dadaan tayo mula Tabok papuntang Paracelis, papuntang Natonin at saka Barlig. Hopefully tapos na yung daan na yan, dahil matagal ko na rin gustong daanan yan, promise. Meron pang isa actually, na manggagaling ka ng Isabela. Meron pang isa sa doon. Actually ko connect lang din naman yan sa Tuktok ng Bundok. Alright, baba na tayo, tapos paakyat ulit tayo dyan sa kabila. Grabe, gabing-gabi na to. Tukol Pasil, Kalinga. Ayan, Pasil National High School. Ano ba to?
basta bagong-bagong tinatayong establishment dito sa Pasil. Or ito, ginagawang daan, may widening sila rito at saka paglalagay ng slope protection. Grabe naman to. Ang dilim dito. By the way, madilim dito ah. Salubong po natin si ate. Ablig daw to. Ablig Pasil Kalinga. Saan kayo yung sentro, no? Ito ba yung sentro? Ay, yung trip ng mga bata na yun, no? Sa tuktok sila ng CR. Ablig Pasil. Parang masarap i-explore to ah. Ano, masarap i-explore tong part na to ng Kalinga, guys. Next time, explore natin. Pero kailangan muna natin pag-aralan yung mga accommodations nila rito. Para mas mahaba yung oras natin. Oh, grabe, grabe, grabe. Tipak ng bato na yun, kanan natin. At may tumutulo. May tumutulong mga katakot na ito. Katakot yun ah. Sinasaklaban tayo ng bato. What is that thing? Good evening. Finally, natapos na natin yung daan mula Abra hanggang dito sa Kalinga. 6 years in the making yan, guys. 6 years in the making bago ko pa nagawa. At sobrang saya ko dahil kahit sobrang pagod ko rin, ay napakasaya ko. Dahil para sa akin, isa bilang isang rider, solo rider, ay fulfillment yan para sa akin. At umabot tayo ng I think around kulang-kulang 8 hours or 8 hours. Parang ganon. Ganon siya kahaba yung biyahe ko. Sabi nyo sa Google Maps, 4 hours lang daw ata. So, yeah, depende naman sa inyo kung idedire-diretso yung takbuhan nyo. Pero definitely, I don't really think na kaya ng 4 hours. Just 4 hours, no? Magbigay lang ako ng feedback, kunting feedback dun sa daan. Mula Banggit Abra hanggang Lagangilang, maganda po yung daan, asfaltado yan. At part ng Likuan Bahay ay asfalt, merong part na asfaltado pa rin. Pero dun sa medyo bandang taas na ng Likuan Bahay or Likuan Bahay ay meron dun po yung maraming ginagawang kalsada. Which is good, 2 thumbs up po yan. Dahil actually yung ginagawang daan dyan sa Likuan Bahay, in-expect kong yan yung pinaka-worst na pwede kong maranasan sa Abra side sa daan na to. Hindi siya ganun ka-worse katulad ng ine-expect ko. Putol-putol po yung kalsada, tapos sinesemento yung kabilang side, tapos ginagawa yung kabilang side. So parang ganun lang naman yan eh. Para may madaanan pa yung mga motorista, di ba?
So, pagdating natin ng Malibkong naman, bago mag-boundary ng Abra at Kalinga, yun yung pinaka mahabang rough road siguro, I would say, ng bandang Malibkong Abra. Pero hindi po siya masama. Siguro may magtatanong sa inyo kung passable ba yung daan dun sa Abra side. Yes po, 2 thumbs up tayo dyan. Super passable siya. Hindi po malala yung pagka-rough road. Hindi malala, katulad ng ini-expect ko. Bandang Kalinga, bandang Pasil, yung babaan na ng bundok yun. Sa gitna mismo ng bayan or sa mga barangay niya, kasi doon yung main road yung may part na may rough road, pero matigas po yung pagka-rough road niya, hindi po kayo kailangan matakot. Pero nagtataka lang ako, ano bakit di nila masimesemento yung part na yun? Eh nandun sa bayan mismo. Diba? Yung last part ng video, na tumigil ako, akala ko kasi nasiraan ako doon. Dahil may tumutunog, may screeching sound, may halo-halo na parang may bato na tumatama doon sa makina o parang ganun yung tunog. Pero actually ang nangyari pala doon ay yung kadena natin nalagyan ng buhangin doon sa ginagawang daan. Tapos nung umakyat na ako, parang sumasabit-sabit siya doon sa sprocket. Kaya siya may tunog na ganun. So sobrang nervous ko doon, tumigil ako doon sa sobrang dilim na part ng daan para i-double check. Pero na-realize ko, tinignan ko yung kadena niya ulit. Inulit ko tinignan Eh nakita ko may mga buhangin siya. Kung passable ba yung daan? Yes po, pwede po 4 wheels at 2 wheels. Kahit scooter po yan, kayang-kaya. Abra to Kalinga Road. Rock on, baby. Next video natin ay babiyahin naman natin mula Tabuk City papuntang Bontoc. Pero ang dadaanan natin ay medyo mas mahabang ruta. Dadaan tayo papuntang Paracelis, Pakyat, papuntang Natonin, Barlig, hanggang marating natin yung tuktok ng bundok, pababa ng konti, doon sa bundok. kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and share this video and please don't forget to subscribe. Mike TV signing out. I'll see you guys on the next one.